Okay. Hi guys. Hello. Ang awkward kasi. Sige. Game. So, ngayon, Gagawa ka ng slime. Okay. Asan yung... So, nasa park kami ngayon. Ito yung bowl. Meron kaming white glue. Elmer's. And Yung activator. activator na nasa ketchup. Containers. And... Shaving Gillette. na Gillette. shaving something. Yeah. Tapos, panghalo. Okay. Kanina to. Right. Akin na lang ito maliit. Tara. Okay, so, lagay muna tayo nito. Gano'n kadami? Siguro hanggang dito lang. Ang dami na madami, na. madami. Hanggang dito lang. Ayan Yan. o, ayan. Ito. Dito, Kasi ito lang container natin. Ayun na. Ayan lang dala ko yun. Umuuna siya. Diba? Ayan, lagay na natin yung blue. Ano lang sa... Wow! Ang baho. Baho ba? Okay lang. Ah, hindi. Untian lang natin kasi lalagyan natin shaving cream. Okay. Ikaw na maglagay ng ito. Slime activator. Now na. Lapit natin pa. Oh! Shake mo nga. Here we go. Sayang hindi ako nagdala ng food coloring. Sana nagdala ka? Fluffy. Parang pintura na yun. White na white. Lagyan mo natin activator. Sabihin mo pag tama na. Tama na. Ano yung tubig lang? Pati borax ba? Ah. Okay. Alam mo ba yung malaking container? $1 something lang. Mura naman. Ay, joke. Bakit? Joke lang. 10 pala, 10. $1 ang OA naman. $1. Ayan o. Lapit na siya. Nasa marshmallow. Hindi naman pang activator. Wow, what a kamay. Okay. May dalang tissue. Wala. Patay. Didikit naman yun sa kamay mo naman. Ay, didikit sa kamay. Didikit, babalik sa slime. Pwede mo na yung kamay yan. Kamay na natin, i-ano natin. Ayan. Nagiging sticky na siya. Ayan. Para tayo nagbe-bake. Kaya, Ayan, labas na natin siya dito. Ay, kasi may butas siya. Okay lang yung labas na natin. sleepy, sticky na siya. Sobra. Ah, ang sarap pakiramdaman mo. Oo nga. Sarap. Ay, sarap Paano daw. pag, fail? Hindi yan. Tapos mamaya natin i-ano yung mga nasa bowl. Ah, Wait, ang ganda. may gagawin ako. Didikit yan dito, okay lang yun. Kasi ano, Ah,
Tapos mag-ASMR tayo mamaya. Kaso nadamihan natin yung acrylic. Kala ko Takot ako. na. Grabe sila. Ang fluffy. Okay na to, hatiin natin. Parang pandesal. Tayo. Thumbnail lang kasi. Tama. Okay na, ikaw naman, bibigyan na. Yan ko na. Dapat nagdala ka ng food color. Meron ba kayo nun? Ay, yung akin na wala na akong food color. Meron ako nung pero meron pa akong pinapang color paint. Tsaka yung ink. Ay, hindi siya ink, pero ink. Okay. Ang gulo. Di ba maganda naman yung ink? Ink siya, ink na. Okay. Next slime, gawa kami ng, ano yan? Jelly cube. Slime. Yan, jelly cube slime. Kailangan natin uli ng bowl. Mixer. Tapos, meron kami nitong sponge na to. And Clear glue. Activator. Paint. acrylic paint. Tsaka, meron din kaming mga ink. Crayola. Yellow, red, and blue. Tsaka, Glitters. tsaka, Pero na kukunin ko lang yung nalipad.
Kamay na natin. Piling ko. Okay. Lagay mo muna yan sa tabi. Sige, ano yan? Pwede ba nga ano to ba? I-end mo, tapos i-tsaka mo. I-end mo muna. I-end mo na natin, tapos ikaw. Ay! Ano ba yan? Nalaglag na lang. Nalaglag na lahat, pati yung helmet. Anahan natin, gananin. Tapos, ito, anuhin mo siya. Kasi videohan na lang kita habang hawak. Ay! Basta akin nakatapat. Oh my gosh! Ay!